Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Ako po ito si Jusdado Siega Doheling Jr., the missioner of the master of the universe, the Santissima Trinidad, God of all gods, King of all kings, Master of all master, Divine Master Robin Idira Ecleo Sr., King of all kings, Master Robin Boray Ecleo Jr., Divine Grand Master Robin Madron Ecleo First sa 14 po ngayon ng buwan ng Hunyo 2020. Nais ko pong ipaalam sa inyo ang kunting historia tungkol sa Diyos. Sa simula at simula pa, ang Diyos ay tatlong persona na talaga. Tatlo po katao ang Diyos. Ang pangalan ng tatlong tao na yun na siya ang Diyos ng mga Diyos na nakatira doon sa kalawakan or doon sa universo na walang hangganan ay ang triple R or tatlong R. Ang tatlong R na yun ay sina Robin First, Robin Second at Robin Third. Yun po talaga ang tatlong persona ng Diyos. Robin na po talaga ang pangalan ng Diyos noong kahit wala pa ang langit at ang lupa. At sila ay nakatira sa kanilang kapangyarihan, sa loob ng kanilang kapangyarihan doon mismo sa universo, doon sa kalawakan na walang simula at walang hangganan. Ang Diyos po ay walang simula at walang hangganan. Nang magsawa na sila sa kanilang paglalakbay doon, sa dulo ng walang hanggan, doon sa kalawakan. Dahil ang kanilang sitwasyon doon ay pupunta sila doon sa kabilang dulo na walang hanggan, pupunta naman sila sa kabilang dulo na walang hanggan, pupunta sila doon sa dulo na walang hanggan, dito sa dulo na walang hanggan. Walang hangganan talaga ang universo. Hindi po babagsak ang tao doon. Walang hangganan ang universo. Kaya, nang nagsawa na sila sa kanilang kalagayan doon, sa kanilang mga gawain doon, na walang bilang, na hindi nabibilang dahil wala pang araw, wala pang bituin, wala pa lahat. Kaya noong nagsawa na sila, ay naisipan nilang gumawa ng kaharian. Nang ginawa na nila ang kaharian, it's only a matter of splits split of seconds only nagawa na ng Diyos nagawa na ng Santissima Trinidad ang kanilang kaharian seconds only nagawa na nila ang kanilang kaharian nang magawa na nila ang kanilang kaharian iyon ay walang katao-tao walang laman walang tao sa loob walang espiritu sa loob sila rin lang naman tatlo ang nakatira doon sa loob ng kanilang kaharian. Kaya sinunod nilang gawin ang kanilang pito ka espirito o the seven spirit of God. Ginawa nila ang the seven spirit of God at nang magawa na nila ang seven spirit of God ay ginawa na naman nilang muli ang the seven angels of God. Yung pitong ang ng Diyos. Nang magawa naman nila ang pitong anghelis ng Diyos ay ginawa naman nila ang seven stars of God. Ang pitong bituin ng Diyos. Sa sampolan ko kayo kung sino ang seven spirit of God. Ito po ay sina Dr. Yostubar, Stubar, Captain Kapol Juri, General Adriano de la Concepcion, Dr. Jis Richard John, Dr. David Souls Dr. Jeep to and Dr. Gigi Daudinix. Yan po ang kanilang mga material na mga pangalan. Pero mayroon po silang mga pangalan na spiritual. At hindi ko na po pwedeng sasabihin yun sa inyo. Yung kanilang pangalan na spiritual. Yun namang seven angels of God. Ayun yung pitong anghelis na may hawak ng pitong galit o salot na hinahawakan nila na ipahamak nila sa buong mundo. Yan po ang seven angels. At yung pitong bituin naman ay hindi ko na rin lang po sasabihin sa inyo kung sino ang mga yun. Pero alam na alam ko kung sino ang mga yun. At hindi po pwedeng sasabihin yun sa inyo sa panahon na ito. Nang magawa na ng Diyos ang seven spirit niya, seven angels and seven stars, ay ginawa na naman niya ang tinatawag na 24 ansyano or 24 elders ang 24 ka mga ansyano ang 24 ka mga ansyano mga kaibigan ko ang pinakapanganay sa 24 ka mga ansyano ay si Jesus si Jesus po ang pinakapanganay ng 24 ka mga ansyano kaya nga nasabi na nasabi niya na ito po ang aking panganay na anak dahil si Jesus po ang panganay ng 24 ka mga at ang panglabing anim doon ay si Satanas si Satanas po ay panglabing anim na na ginawa ng Diyos at ang pang 24 doon ay ang Birdogo yun po ang tagapatay ang pang 24 sa mga ansyano. <clears throat> ang 24 elders o 24 ka mga ay siyang pinakaunang sulugoon o pinakaunang utuutusan ng Diyos. Pinakaunang servants of God. Sila po ang 24 ka mga ansyano. Nang nandoon na ang 24 ka mga ansyano na na sa kaharian ng Diyos doon sa universo, na nasa dulo ng walang hanggan na kalawakan. Ginawa na naman ng Diyos ang 444 leader na mga misyonaryo. Yun po ang ginawa niya. Nang magawa naman niya ang 444 leader na mga espirito, ginawa na naman niya ang 1,000 eagle na mga misyonaryo, na mga espirito ginawa niya ang 1,000 Eagle Missioner. Nang magawa naman niya ang 1,000 Eagle Missioner, ay ginawa naman niya ang 5,455 Eden Missioners. Nagawa na ng Diyos yung mga misyonaryo o mga espiritu na, na yun na nasa loob na ng kaniyang kaharian. Mayroon na siyang mga tauhan doon sa loob ng kanyang kaharian Mayroon na siyang mga espiritu na pinapagalaw doon sa loob ng kanyang kaharian Nang magawa naman niya ang 5,455 Eden Missionary, ay ginawa naman niya ang 144,444,444 Field Missionary. Yung mga espiritu na nandoon, na nakapalibot na sa loob ng kaharian ng Diyos. Yun na ang nangyari doon sa kaharian ng Diyos. Marami na siyang kasamahan, marami na siyang utu utosan marami na siyang tauhan doon sa loob ng kanyang kaharian. Nang magawa na niya ang mga yun, ay tsaka pa niya ginawa ang mundo. Ang mundo po ay nakapattern po talaga iyon. Nakapattern po ang mundo. Nang magawa na niya ang mundo, ay tsaka pa niya ginawa ang mga anghelis. Dahil ang mga anghelis, ang role ay tagabantay ng buong mundo. East, West, North, South. Mula sa East ay mayroong 1,444,000 Spirit angels guarding doon sa side na yon sa east at doon naman sa west ay mayroon namang 1,444,000 spirit angels guarding on west at doon naman sa north ay mayroong 1,444,000 angels guarding on the north at doon naman sa south ay mayroon namang 1,444,000 spirit angels guarding on the south. Ganyan po ang nangyari doon sa kapanahunan na yun. Nawala pa ang langit at lupa. Doon pa lamang sa universo. Nang doon na sa universo, mga kapatid, mga kaibigan, ay ginawa na ng Diyos. Doon pa lamang sa si universo. Wala pa ang langit at ang lupa. Ay ginawa na niya ang three box of master. Yung three box of master na nandoon na ginawa na ng Diyos kahit wala pa ang langit at lupa. Yung yung puti na libro yung puti na libro isa sa mga libro sa three box of master yung puti na libro ay naglalaman ng sampung libo ka espiritu, ka mga pangalan ng espiritu na nasa loob nakasulat sa puting libro na yun. At ang puting libro na yun ay tinatawag na The Book of Selected People. Dahil nakatakda na talaga na ang mapiling taong mamatiling buhay sa mundong ito ay sampung libo lamang katao. Ten thousands peoples only who is selected by God to live on this world without death na hindi na mamatay. Sampung libo lamang katao iyon. At yon ay nakasulat sa Three Books of Master na puti na libro na tinatawag The Book of Selected People or A.K. Eternum. Yun po ang pangalan ng libro na yun. Samantala, yung 144,000 naman na nakatakdang maliligtas na mga espiritu ng tao ay nakasulat naman sa pangalawang libro na kulay asul o blue na libro. Yung blue na libro ay tinatawag na The World Peace Mind Book. Yun pong libro na yun. The World Peace Mind Book na naglalaman ng 144,000 ka mga espiritu ng tao na nakasulat doon. Yung 144,000 ka mga tao nakasulat doon ay puro po yun, mga espirito. Or mamamatay ang mga taong iyon. Nakaligtas sila sa paghukom ng Diyos. Ngunit, wala na silang buhay. Hindi sila nagkakaroon ng eternal life. Uh, everlasting life. Hindi sila nagkakaroon ng everlasting life. Eternal life lamang ang mayroon sila. Dahil mayroon pong pagkakaiba ang everlasting life at ang eternal life. Ang everlasting life ay ang buhay ng tao ngayon na hindi dumadaan sa kamatayan. Yan yung everlasting life. Samantalang yung eternal life ay yung buhay ng tao na nagkakaroon siya ng eternal life pero dumaan siya sa kamatayan. Naligtas siya na hindi siya naitapon, naisama doon sa impyerno kaya nagiging eternal ang kanyang buhay. Ngunit espiritu na iyon. Wala na yung katawan. Espiritu na. Dahil eternal life ang nakamtan niya. Yun namang pangatlong libro mga kapatid ay kulay pula. Yung libro na yun na kulay pula, yun yung naglalaman ng 144,444,444 field missionary. Yun yung mga misyonaryo na sumama kay Satanas. Noong inutosan na ng Diyos si Satanas na pumunta sa mundo na kanyang ginawa upang tuksoin ang dalawang tao na kanyang ginawa na si Adan at saka si Iba. Yun yung sumama kay Satanas sa mundo na ginawa ng Diyos. Dahil si Satanas ay napag-utusan ng Diyos na tuksoin ang tao na kanyang ginawa na inilagay niya doon sa paraiso. Tuksohin ni Satanas. Dahil sa oras na matukso iyon ni Satanas, ay magkakuroon na siya ng buhay na pangkarin, kang pangkaraniwan, na buhay na may laman, buhay na pagiging tao. Yun yung nangyari noon. At yun namang mga, mga sumama sa kanya na mga espiritu ay magkakaroon din ng laman magkakaroon din ng buhay dahil once na mabuntis ang isang tao at lalabas ang bata pwede na silang doon pumasok sa bata na yun kaya magkakaroon sila ng katawan kaya ang natitira doon sa karian ng Diyos na nagsisilbi sa Diyos ay ang 10000 selected peoples at ang 144000 na mga nakasulat doon sa asul na libro. Yun po ang mga taong maliligtas. Dahil yung mga taong nakasulat sa pulang libro ay wala na po yung pagkakataon na maliligtas. At yung mga taong hindi nakasulat sa puti na libro, hindi nakasulat sa asul na libro, at hindi rin nakasulat sa pula na libro, ay wala na rin kapanahunan pa para maligtas. Kaya sabihin ko sa inyo, ang maliligtas na tao ay talagang maliligtas sila dahil ang kanilang mga pangalan ay nakasulat na sa libro ng Diyos kahit wala pa ang langit at ang lupa. Nakasulat na po ang mga pangalan ng taong maliligtas sa libro ng buhay kahit wala pa ang langit at ang lupa. Nakasulat na po talaga. At yung mga taong iyon ay nagsilbi na sa Diyos noong wala pa ang langit at lupa. Nagsilbi na sila sa Diyos, doon sa kaharian ng Diyos, doon sa universo na ginawa ng Diyos. At naipakita ko na po sa inyo na mayroon talagang kaharian ng Diyos na nandoon sa universo. Yun po ay nakuha ng nakuna ng larawan ng Hubble Telescope na pinag pamunuan ni Dr. Marcia Mason doon sa NASA sa Washington DC kaya mga kapatid unti-unti ko pong sasabihin sa inyo kung ano talaga paano po talaga maliligtas ang tao ito pong video youtube kung ito ay guide to father's kingdom po talaga ito nasabi ko na po ngayon sa inyo kung sino sino ang mga nakasulat doon sa libro ng buhay. Yun po talaga. Sampung libo po talaga ang nakasulat doon sa puti na libro. Yun po ang three box of master. The three box of master, mga kapatid, ang puti na libro ay Eke Eternum. Ang asol na libro ay Eke Plerebrium At ang pula na libro ay ikip prelibrecom. Plirib Yan po mga kapatid. Ang pula na libro ay pinamagatang The World Conqueror Book. Tinatawag siyang The World Conqueror Book dahil ang mga taong nakasulat doon ay mga sakim na mga tao. Mga taong gustong angkinin ang mundo, mga taong gahaman sa kapangyarihan mga taong hindi marunong magpakumbaba, mga taong gustong sila lang ang aasinso. Yun po ang nakasulat doon sa librong pula. Ike prelebrium, ang pula na libro. Yun po ang totoo. Wala pong kaligtasan ang taong nakasulat sa pulang libro. Dahil sila po ay mga buaya at gustong ang kinin ang mundo. Kaya tinatawag ang title ng librong yun, The World Conqueror Book. At ang maliligtas lamang ay doon sa The World Peace Mind Book at The Book of Selected People. Kaya sana naintindihan nyo ang mensahe kong ito sa inyo. Marami pa pa po akong ipapalabas na video at sana maintindihan nyo at maunawaan dahil ang video ko pong ito unti-unti ko pong ipaalam sa inyo ang guide to Father's Kingdom kung papaano kayo papaano tayo papaano natin pasukin ang kaharian ng Diyos dahil yun po ay napakahirap at napakahirap talaga mahirap pong pasukin ang kaharian ng Diyos kung wala kayong idea wala kayong alam hindi nyo talaga mapasok ang kaharian ng Diyos dahil ito ay binabantayan ng mga, mga anghelis. Maraming maraming salamat po sa inyong papanood sa YouTube video kong ito. Sana ipagpatuloy nyo ang pag-subscribe sa video kong ito dahil marami pa tayong ipapalabas na mga mga kaalaman spiritual para malaman nyo kung ano ang sikrito ng mundong ito. Nagpasalamat, nagpapasalamat ako sa aking Diyos. Divine Master Robin Edirecle Senior, King of All Kings Master Robin Breaklon Junior, Divine Grand Master Robin Madron Eclore First, sa inyong lahat na mga makita at hindi makita, sa inyong lahat mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa YouTube channel kong ito. God bless you all.